Nilinisan ko muna to mga langga. Kahapon kasi, ano, pumunta ng dagat yung baba ko, tas nakahuli siya ng isda. Ito, ulamin namin mamaya tanghali. Sabi ng amo kong babae, dito daw ako ng sa makmakbos. Ito nga isda. Gagawin ko makbos mamaya. Dito ako sa baba maglilinis kasi yung lababo sa taas, maliit. Kalaki-laki ng isda. Baka masira yung lababo. Ito yung isda, Hamo. Lapu-lapu ata to sa Pilipinas. Wala na tong laman. Kinuha ko na, nilinis ko na kagabi. Para hindi siya mangamoy. Alam niyo mga langga kung para saan to, di ba? Pang grater to ng cheese. Gagawin ko tong pang tanggal ng kaliskis. Kasi wala akong pantanggal. Tsaka mabilis lang to pag ito ginagamit. Natatanggal siya. Good. Sarap kasi tanggalin yung kaliskis nito. Tigas yung buto nito. Dito ako sa baba kasi baka masira yung lababo. Laki yung mga buto nito. Kuha to ng amo kong lalaki kahapon. Laki-laki. Pangit ang pangis lang to. Tingnan mo. Ang pangit. Na ko pag talaga hirap linisin. My God. Masarap kasi na klaseng isda to. Dami ang laman. Okay. Tigas. Pag naglilinis kasi tinatanggal pa to. Anong tawag dito? My God. Tigas. Yung tinik niya ba tinatanggal? Parusa to, parusa.
Agoy, agoy, agoy. Laki-laki ng tinik niya. My goodness. Pag dito kasi pag naglilinis, mabilis lang maglinis ng kalat. Pag dun sa taas, yung kaliskis niya, kung saan napupunta. Ganyan lang siya, halaga. Hindi naman nasisira yung isda. Kaliskis lang natatanggal. Bilis lang Ito ko lang pa natanggal. Problema ko nito pag hiniwa-hiwa ko to. Laki-laki ng buto. Laki-laki pa na kung 10 kilo ako. Nung nauna, hindi ko pa alam na pwede pala itong gamitin. Diyos ko, ang hirap-hirap maglinis ng isda. Kasi yung kaliskis nito, hirap ko tanggalin. My God. Napakalansa pa naman ng isda na dito. Sobrang baho. Sobrang lansa. Sama talaga ugali ko pag nagpupuntang bahari si tatay ko, yung amo ko lalaki. Nagdadasal ako na sana walang isdang kuha. Kasi pasakit sa akin pag may isda eh. Pag naglilinis ng isda, kapagod. Okay lang maliit yung isda. Pag ganito, oh my God. Yung kaliskis niya, hirap tanggalin. Tapos pag nag-i-slice nito, Magtatlong taon ako dito, hindi pa talaga nila pinapalinis sa labas. Pwede naman, magbayad lang. Tapos ipahiwa. Tapos ikat-kat na ba. Pinapahirapan mga katulong.
Mura lang naman ang bayad. Magpaano, palinis ng isda. Tagal na malinis. Ano ito? Tingnan yung kaliskis, oh, laki-laki. Hirap tanggalin. My goodness. Abroad pa. Hindi pa ako natapos. Tagal-tagal. Oh my God. Tapos ito, maglilinis na naman sa kusina. My God. Sakit sa kamay. Oh my God. Pinapirapan ako ng mga amo ko. Normal. Sa kabila na naman. Ako pag ako nag-ano nito, tatapon din yung ulo. Ugoy, ayoko ano. Hindi din naman sila kumakain ng ulo. Oh my God, hirap.
ko, Lord! Tigas kalau ako yung tastis niya ba? Nalimutan ko pa naman i-open yung ano, AC. Pinapawisan ko. My God! Diyos ko, Lord! Tabang! Ang sarap mag-abroad. Tingnan nyo. Kaliskis kung saan pupunta. Okay lang. Walisan lang yan. Oh my God. Ang ulo. Ganito ako mag-cut ng isda. Tigas-tigas. Ang buto. My goodness. Diyos ko, Lord. Sing laki ng biik, oh. Ay, Diyos ko, Lord. Oh.
Tanggalin ko tong ulo, tatapon ko. Hindi naman sila kumakain ng ulo. God. Ganyan ako maglinis ng isda. Ito pala maglinis ng isda. Si Ate Ridge. Parang nag-ihaw na ito. Si tigas-tigas. Di pwede ano. Palakasan ng ano to. God. Matador ng isda. Hindi ko pala matanggal dahil oh. God. Pawis na ako. Kalimutan ko i-open ang muke. See? Parang biik, no? Tatapon ko tong ulo. Hindi naman sila kumakain ng ulo. Oh my God. Oh! Huh! Hirap. Ginoo ko, Lord Jesus. Okay. Matinik pa naman tong ano niya. Yung tawag doon. Hasang sa Bisaya to. Ayan, ito tatapon ko. Hindi naman sila kumakain yan. Dagdag lang yan sa ano. Laki. Laki niya guys, oh. Laki lang ka, oh. Kasi laki ng biik. Tapos ganyan. Laking naman ng buto nito. Oh my God. Wala masira siminto. Hatiin ko pa to, nakilaki. Oh my God. Oh my God.
pa ako. Sakit ng pa ako. Dahan-dahan din kasi nasisira yung ano. Lumang. Oh my God. Para akong baliw nagsasalita mag-isa. Oh Lord, kapagod. Diyos ko. Hindi ko bisa na ako.
bukas ito na lang. Hatiin ko. Oh my God! Hatiin ko to. Kasi ano ba to? Saan ganito eh? Laki-laki. Ano ito, guys? Tigas ng buto. Ayan siya. Tapos na. Tapos na kalbaryo ko. Hindi na ano yung kutsilyo ko. Kapal-kapal ng balat niya. Oh my God. Hatiin ko pa to. Laki-laki. Tingnan mo mga langga. Tingnan niyo mga langgang laki-laki. Siya. Tapon ko to. Okay. Pangit mo ko ang isda. Salamat Lord. Tapos na. Tingnan. Pinagpawilan ako. Diyos ko. Ay, kapagod. Bye-bye. Bye-bye mga langga. Bye-bye. Bye-bye. Pawis na pawis ako. Bye-bye.